Isa ito, Gabapanisan ng Senador ni Balibayan from California, Madam Margie L. Ladies and gentlemen, Honorable Vice Mayor Christopher Isidro and Madam Margie L. from California. Ini ang kadaan, anak sarayaw na kita, ikapit na itong magpupuna, mapatisan niya, ikusihanan. Okay, iba, masasayaw, kaliwat tiran, kay nanayo. Mula, kamagan,
Nakika upay manliwatan magusura mula ang anus ay tiran mula ng ilulu kama upay ang tunog dirin na masusunod mariunod lahit tuloy na instrumento anak karayaw na kita iba't mayong itong magpuna magisan niya anak bisita iba makakayang kalimat kira kailangan ay kira niya mula Ketika upay manliwatan magusura hasta pagkadagana may kumula ka sa mga irikong dinig maniraman na muna tukar na pastilan nakikinggan iyang kanyakanan salin nagsasabayaw kay tayo inihan ka ng anak karayaw na kita magisan niya anak bisita iba makakayang kalimat kira kailangan ay kinakulakan ang pagkulakan ang puso ang ayong niralula at ilulu kama upay ang tulog dirin ka masusunod mariunod lahit tuloy na instrumento at kapag nalagyan na ay kumbulan ang mga irikong pinig at irawan na unang tukar na pastilan nakikinggan niya ang katanan nagsasarayaw kay tayo ang kalaman karayaw na kita iba't mayroong itong magpuna magisan niya Thank you so much, Honorable Vice Mayor Christopher Aiko, sugod mananimig Badi Senator Bisita from California, Pasita Palier Crist. Okay?